Yo, what's up mga ka-food trip? Welcome back again to my YouTube channel. It's me again, Carl. And for today's video, dahil ilang oras na lang magbabagong taon na, gagawa tayo ng isang simpleng fruit salad recipe. Kaya kung gusto nyo malaman kung ano ang mga gagamitin nating ingredients para sa ating gagawing fruit salad recipe, just keep on watching!
salad recipe na ating ginawa. Kaya sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe na po kayo. Then i-click nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa maraming video ko pa pong i-upload. Thank you for watching. Have a nice day and God bless you all.